matagal na nating hinihiling na magkaroon ng galaw doon sa kaso. Siyempre, nakaantabay tayo doon sa September 23 hearing. Pero ang gusto natin dito ay yung crimes against humanity charges ni Rodrigo Duterte ay kilalanin na. At ngayong itong development na ito ay naibigay na. Ang hinihintay na natin ngayon ay hindi lang yung pag-usad ng trial, pero yung patuloy na pag-ensure ng protection na yung mga biktima, yung mga lawyers nila ay hindi i-harass. Kung may confirmation naman na ganito, edi i-hash out na natin into trial. Tumigil na yung harassment, yung intimidation, meron ng surveillance na ginagawa laban sa mga biktima at kanilang mga lawyers. Sana dahil dito, yung mga trolls umatras na at nagbigay espasyo na doon sa trial na magagawa. Na kami naman, may confidence kami na may hatol na guilty or may makikita na anomalya dito sa napakaraming mga buhay na pinatay dahil sa kota ng mga officers alinsunod sa gawa-gawang drug war.